Hello guys, welcome to Kain. Hello guys! For today's video, we are going to do a mukbang. So, open natin to. Mag-mukbang tayo ng pizza. Pizza pepperoni. We have Hawaiian pizza, chicken ranch pizza, and we have pepperoni. Yeah, pepperoni. MK's favorite. Guess which one is your favorite? Between these two. This is my favorite, chicken ranch. Chicken ranch. This is Which one you like? Daddy's Hawaiian. favorite. Hawaiian. This is pepperoni, my favorite. You want- Guess which Okay, one? MK will play. Lord, thank you for this food that we have today. Please bless this food for us, Lord. Please bless this food, Lord, to make us healthy, Lord. In Jesus' name, Amen. Ian's favorite is the bread. Not the pizza. Full pizza, no. Only the bread for Kian. Okay, I'm gonna This one is garlic go. dipping sauce. Sarap to. Hello guys, welcome to Kain. Welcome to our channel. Yeah, Hans, of course. Yeah! Ano ba ang mukbang? Ang meaning ng mukbang ay kakain sa harap ng camera. Oh! Wow. It's missing. Hello. Sarap. Ito yung isa sa masarap na Ow! Ow! pizza sa Qatar. Wow! Papa John's pizza. Right? Hello sa mga friend natin. Okay. Ano? Yeah! Boom! Look now! It's not even cheesy. It's not cheesy. What? Yeah, this definitely cheesy. I want this one long. I can eat the pineapple. Right? Let's try it. Dito ka, oh. Sabi kay Daddy. Why? Sige na, para makita ka doon. Dito ka ba? Ito rin. Kasi nakaka, ano ka, hindi makita. Hindi tayo cheat day. Baka mag-sponsor ang Coca-Cola. This video is sponsored by no one. Ang bilis na nag-deliver. Sabi, 1 hour. Wala pa 1 hour. Don't touch the pepper. No. No. They have the Let's look at me. very nice Yummy? service. Yum. Yummy. Chicken? This is lovely. What about chicken? Chicken. Want to eat chicken? Yeah. Guys, ito na sarap. Show it to camera. Show it to camera. Bakit paborito mo ang Hawaiian pizza niya? Kasi yun ang paborito namin mga Ilocano. Bakit? Kasi maraming Ilocano sa Hawaii. Nun? Pinadala natin ni Apo Lakay. Hawaii. Is it that one? Maanghang itong ano, chicken ranch. Masarap.
Okay, again. Yeah. Everybody choose. I'm gonna sing hello. Shout out nga pala sa mga friends natin. Salamat sa patuloy na panonood. Mag-YouTube ay hindi lang pang artista. Siyempre. Yeah. Pwede rin tayo. Mukhang artista yun. Pwede ding mag-feeling artista. Choice niya yan. Mukhang artista. Hindi, sagutin mo yun pala. Kasi sa last vlog natin, yung nakuha natin yung sahod. Serious. Sinabi natin doon na sa next vlog natin, sasabihin natin kung paano natin nakuha ang sahod. Correct. So, this time, We're gonna share to you guys. slight lang na share. Yung talaga, walang mga halong Oo. Organic lang. yung organic lang. Talagang totoo. As per our experience, yung share namin sa inyo. As per our experience. Ah. Kasi iba-ibang vlogger, iba-iba ang experience. So, yung share lang namin sa inyo is yung experience namin. Kung ano lang ang experience. Yes. So, definitely, magsisimula tayo sa asang ba? Paggawa ng So, paano nga ba? Ano bang ano nga pala naging purpose? Ano yung nag-drive sa iyo para gumawa ng YouTube channel. ng channel? First of all. First of all, gumawa ako dahil gusto kong ano lang ha, practical lang to. Gusto kong kumita. Yun talaga. Tsaka si MK, gusto niyang magkaroon ng channel, YouTube channel. Kasi mahilig siyang manood ng YouTube. Kasi ano ang paborito mo ng YouTube channel? Ano YouTube? Ano ang YouTuber? I can't really say because two ninja kids and happy kids TV. Okay. So, these are your... So yun ang But reason. but That's how- why we make a channel. But how but the reason why I wanted to do a YouTube channel is because the YouTuber Unspeakable Gaming. Huh? You know? Unspeakable Gaming. Ayan. Kung paano namin nakuha ang sahod, siyempre, una, Sige, paano? i-comply mo yung requirements ng Google na 1,000 subscribers plus 240,000 minutes or 4,000 hours, watch hours. Ang makomply. Dapat makomply yun. Yun ang requirements ng Google. Okay. So, paano mo siya Before na-apply? nga pala, ka mag-decide na mag-vlog, maging YouTuber, ang ginawa ko kasi, bago ko lahat pinasok to, nagbabasa muna ako. Okay. Nagbabasa ako sa YouTube, kung ano ang mga rules nila, ano ang dapat gawin, ano ang mga mga requirements, tsaka nanonood ako ng mga videos ng mga vlogger kung paano sila nagsimula, paano... One more? What's up? Tapos yun, Agos na. yun na lang po muna. Salamat sa mga manonood ng video na ito. Yes. Huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang notification para ma-notify kayo sa aming susunod na vlog. Yes. Salamat! Laging i-click po yung notification bell